sasalubungin tayo. Sasalubong tayo kay Mark Casquero. Ngayon ang araw ng last day niya ng Philippine Loop. Grabe, Supremo, galing mo. Naka-monitor kami palagi ni Cycling Chef sa ruta ni Supremo, Mark Casquero. Kaya nakikita namin kung nasan siya. At ngayong araw na to, ito yung last day niya. Galing, ang last stop niya ay Baler. So si Cycling Chef sumalubong sa may bandang Kabanatuan yata, Bungabon. Dapat kasama ako, kaya lang hindi maganda yung pakiramdam ko kaninang umaga. So nagpahinga na lang muna ako. Tapos dito na lang ako sasalubong sa mas malapit, siguro bandang Plaridel Bypass. Tapos kape muna, merienda, makakwentuhan lang natin yung kaibigan natin na grabe, tinapos na yung Philippine Loop ng sobrang bilis. Nasa looban pa tayo. Actually nagdadalawang isip ako kung sasalubong ako dun sa San Rafael, Bulacan, o dito na lang sa may MacArthur Highway. Kasi mabilis yung dalawang yun eh, si MacArthur tsaka si Cycling Chef. Parehas mabilis. Baka mamaya makapagbabagal lang ako sa kanila kung sa Plaridel Bypass kami magsasabay-sabay. Sa Plaridel Bypass mabilisan dun. Wala na, hindi natin. MacArthur Highway na tayo. Tinatansya ko yung posisyon ng tuhod ko eh, kung kaya bang at least minimum 25 na takbo. Para naman kung sakaling makasabay tayo, hindi naman tayo iwan na iwan. Kanina ang usapan namin ni MacArthur, dahil hindi nga ako naka-join kay Chef sa Bungabon, dapat dito na lang sa Marilao, kahit magkabi man lang kami. Kaya lang, sayang din yung konting padyak na magagawa natin, kaya pumadyak na ako. Kailangan wag mapatid yung yung momentum. Nung nakaraan kasi kakagaling ko lang sa kakatapos lang ng one shot Baguio. Wala rin yung mga kapot-pot ng one shot Baguio ako. 5 days ago yun. Nasa after 5 days hindi pa ako nakapadyak ulit. Kaya sabi ko hindi pwede tumagal na wala akong padyak. Dapat masukutan agad. Dapat nga bawal yung 5 araw na straight na walang padyak eh. Dapat at least kahit mga 2 days na pahinga okay na. Baguio ride na yun, naranasan ko yung ang hirap. Dahil before ako mag Baguio ride, isang linggo ako walang sumpa, isang linggo pahinga. Pero nag Baguio ride ako, medyo nahirapan din. Okay, makasmile tayo. Yung pagpupuntahan ko sa kanila, galing dito mga 50 kilometers. Tapos sila naman galing dun sa Kabanatuan, mga 50 kilometers din hanggang dun sa ulo ng Shell Plaridel Bypass. So malamang hindi kami mag-aabot sa dulo. Mauna sila dumating sa akin kaya magkasalubong na lang kami. Kalimaw yung mga yun eh.
Ayun, Plaridel bypass na tayo. Tingnan natin kung nasan sila. Ayun, grabe pag tinignan mo yung Garmin ni Supremo, buo na. Okay, andar tayo. Mukhang kaya natin silang tagpuin dun sa dulo nitong Plaridel bypass. Mukha lang. Pag hindi, sana makita natin sa kabilang side para masikawan sila. Gusto ko makuha ng drone shot si Supremo eh. Hindi kasi siya nakapagdala ng drone. 23 kilometers hanggang dun sa dulo. Siguro mga 1 oras, 1 kalahati. Mando na tayo. 3:05 na ng oras. So sana mga 4:05 makarating tayo. Basta before 4:30 target natin. Grabe, sobrang nakaka-proud tong accomplishment ni Mark Arthur. Lahat kami sa grupo eh. Actually, bago siya mag-Philippine Loop, may send-off pa kami niyan. Tumambay kami sa UP. Parang send-off, breakfast. Ang bilis, parang kahapon lang yun ah. Tapos ngayon, tapos na. Congrats Mark. Solid talaga. Mahaba ng traffic ko, balik ah. May bumara dun eh, sa likod eh. Lakas ng hangin. Putek, ang hirap adyakan. Ang lakas ng hangin sa lubong. Ang dami na rin kainan dito sa Plaridel bypass. Hindi rin may ilang dumaan eh. Hindi kagaya dati, puro ganito na makikita mo. Ngayon may mga kainan, Wendy's, KFC, ngayon may McDo. Ang daming kainan dito. Pag umaga, masarap din talaga mag-bike dito sa Plaridel bypass eh. Pag maliwanag, I mean. Tsaka pag may mga part na ganito, maluluwag oh. Pero pagka gabi, madaling araw at pasok-pasok, iniwasan ko pa. May mga part kasi walang ilaw, tapos mabibilis sa sasakyan. Yung nakaraan nga na gano'n ako gabal doon, tsaka mali ko, pwede sana tumaan dito. Eh kaya lang madaling araw yung ride out ko nun, so umikot ako sa kabila, baliwag ako dumaan. Mas malayo, pero mas safe naman.
Buti na lang maganda pa naman ngayon. Hindi maaraw. 3:48. Mahirap dito sa Playa del Bypass pag inabutan ka rito ng tanghalin tapat. Isa kahit na itong oras, alas 4, mainit din dito. Kita mo naman walang lilim, oh. Wala mga puno sa kalsada. Excited na ako i-congratulate si Supremo ng personal, ah. Grabe, nakaka-proud. Nakaka-proud, grabe. San Rafael na tayo, San Rafael, Bulacan. 7 kilometers na lang, nandun na tayo sa dulo. Papahinga na tayo dun. Kailangan na rin mag-conserve ng lakas dahil mahirap na, baka mamaya pagbabalik iwan-iwanan na tayo. Bagay, okay lang. Congratulate lang natin si Mark Alper. Yun lang, putek, baka magkawalaan kami. Kasi dito sila sa kanan manggagaling eh. Baka pumasok na sila rito. Tapos ako naman diretso ron. Ha, ano kaya? Ay hindi, alam ko na. Padyak na ako pabalik. Tapos matutuhog na lang nila ako. Tama. Para ano, medyo makapunta na punti. Ayaw ko makabagal sa kanila. Tama-tama, nagugutom ako. May 7-Eleven doon na lampasan natin. Balikan muna natin. Saan na ba sila?
Malayo-layo pa, San Miguel, Bulacan pa lang. Okay, merienda, pahinga 7-Eleven. Kalahin mo ganun-ganun lang, 34 kilometers na hanggang dito. Pag hanggang pag-uwi, makaka-70 rin tayo ah. Magugulat ba kayo kung suka ulit na kinakain ko? Go suka. Padyak na tayo, dahan-dahan mabalik. Nag-message na rin ako sa kanila para hindi ako makabagal kasi malamang dito papaspas yung dalawang yun. Kasi dire-diretso lang to eh. Sa mapa tinitignan ko sila, ang bilis eh. Yun na, nasa dulo na ng Plaridel Bypass sila MacArthur. Dito lang tayo. Para nga hindi tayo makabagal sa kanila. Ibang klase ang kita ng mga yun eh. Parang may motor dito tayo mag-aantay pabalik bago magtulay ulit. Makuhaan man lang natin ang drone si MacArthur. Kasama tayo syempre para meron tayong remembrance sa kanyang Philippine Look. Grabe, napaka-epic, record-breaking to. Record to, grabe. Baka ito ang pinakamabilis na Philippine Look namin ng bisikleta. Yan na si MacArthur. Yan o. Yay, congratulations. Joke lang.
Mark Arthur, nakabalik na sa Mark Arthur.